Now, alam kong maraming magtatanong sa atin, pero siguro po dahil inaasahan natin maraming tanong dito sa ating 5 resource person, sasagutin ko na po ang issue ng ABS-CBN dahil ito po yung kauna-unahang press briefing matapos po magkaroon ng desisyon ang House Committee on Franchises sa ABS-CBN. Sa mulat-mula po, sinasabi ng ating presidente, neutral po siya sa issue ng ABS-CBN. Dati po, meron siyang hinanakit, nagpatawad na po ang presidente, at nagdesisyon na po ang Committee on Legislative Franchises ng mababang kapulungan. Wala pong ibang ahensya ng gobyerno na makapagbibigay ng prangkisa kung hindi ang House of Representatives. Dapat po magsimula dyan at sang-ayon po sa rules ng House of Representatives, kinakailangan paboran ng House Committee on Franchise bago po makarating sa plenary. Sang-ayon o tutol man tayo rito, dumaan po sa proseso at yan po naging desisyon ng komite, kinakailangan po respetuhin ng lahat. Mayroon ba hong malaking kawalan dahil hindi nabigyan ng franchise ang ABS-CBN? Aaminin ko po, meron po. Dito po sa Office of the Press Secretary, mas matindi pong interview ang gagawin natin dahil nawala po yung pinakamalaking reach para sa dissemination natin. Pero ganyan po talaga, tatanggapin lang natin ang desisyon ng Franchise Committee dahil yan naman po ang nakasaad sa ating saligang batas. Patuloy na po tayo sa ating open forum. Joyce Balancho of DZMM, please. I know nagbigay na po kayo ng opening statement about the franchise ng ABS-CBN, but I'd just like to ask your comment on this. Si Vice President Leni Robredo, she likened the denial of ABS-CBN franchise to the closure of a network in the hands of a dictator during the martial law. And I will quote her, "Akala ko noong tayo ay lumalaban sa diktator ay natuto na tayo ng mga leksyon, pero nauulit ang kasaysayan. Yung aral mauulit din." Secretary, is the denial of ABS-CBN franchise a dictator move? With all due respect, we disagree, but we do so vehemently. Alam po natin ang nangyari doon sa panahon ng martial law, may prangkisa po, pinasara. Pero nangyari po ngayon, napasong prangkisa, hindi po na-renew. Alam ko po na sinasabi nila na ang issue nito ay karapatan ng malayang pamamahayag. Pero kapag ang pamamahayag po ay nakadepende sa prangkisa, kinakailangan masunod din ang probisyon ng konstitusyon na dapat merong prangkisa na nanggaling sa mababang kapulungan. We beg to differ with due respect to the Vice President. Yusek Roque, please. Thank you, Secretary. Secretary Roque from Francis Wakefield of Daily Tribune. Reaction niya lang, I'm sorry. Kung nakausap niya na daw po si Presidente regarding ABS-CBN. Well, yun nga po, nag-opening statement na ako sa ABS-CBN. Ang posisyon po ng Presidente, hinayaan po niya sa Kongreso, nagdesisyon na, respetuhin po natin ang desisyon ng Kongreso. Nasaan daw po si Presidente? Nasa Maynila po ba siya? Hindi ko po nakuha ang question. Kung nasa Maynila daw po si President Duterte. Parating po mamaya ang Presidente galing sa Mindanao. Yes, Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi sir, good afternoon. So I'm sure that the President is aware of the decision of Congress. So ano po yung reaction ni Pangulong Duterte dun sa denial ng franchise po ng ABS-CBN? Rinirespeto po niya ang poder ng Kongreso dahil tanging mababang kapulungan lang po pwede magsimula ng proseso para maaprubahan ang bagong prangkisa ng ABS-CBN. Respeto po dahil sa separation of powers amongst co-equal branches of government. Sir, you said that President Duterte is for workers and the President has repeatedly claimed that he wants a comfortable life for all. So what can prod President Duterte to abandon his so-called neutrality and support the plight of thousands of workers of the network who are facing uncertainties because of this decision? Well, gaya ng sinabi ko po, no, decision po yan ng Kongreso. The most that the President can do is to remain neutral. Walang pabor yung tututol, walang galit yung sa susuporta. Hinayaan po niya na bumoto sang-ayon sa kanilang konsyensya mga kongresista at bumoto na po sila. Okay, sir. Sir, don't you think yung SWS poll conducted by the same pollster that reported Duterte's high ratings, or President Duterte's high ratings, that found an overwhelming majority in favor of ABS-CBN franchise renewal actually contradict your claim that the decision to reject the franchise is the decision of the people? Hindi po, kasi sa ating saligang batas, ang meron tayo ay representative democracy. So nakasang-ayon po ang ating demokrasya sa mga halal na
mga representante ng taong bayan. Ang husga po sa mga representante ay pagdating po ng eleksyon. So tama pa rin po yung aking sinabi dahil saan po sa ating saligang batas yan. Alright, sir, last na lang, sir. A request lang. Can I ask you to talk to the thousands of ABS-CBN workers who are now facing the very real possibility of losing their jobs in the middle of the pandemic because of the denial of the network's franchise? And can I also ask you to give a message to the millions of Kapamilya viewers who look to ABS-CBN for entertainment, information, and public service in the middle of this pandemic? Well, masakit din po sa akin ang nangyari sa ABS-CBN. Hindi naman po sikreto na kapamilya rin ako. Nakilala po ako dahil sa ABS-CBN, panahon pa ni Jing Magsaysay ng ANC. So malaki po ang utang na loob ko sa ABS-CBN. At nung ako po ay naging tagapagsalita, malaki rin po naging utang na loob ko dahil number 1 naman po talaga sa reach ang ABS-CBN. Nalulungkot po ako na dumating sa punto na hindi po na-renew ang prangkisa. Pero sa tingin ko naman po, nagkaroon naman po ng sapat na panahon para paghandaan itong takdang panahon na napaso na nga po ang prangkisa. Huwag po kayo mag-alala, kasama po ng lahat ng mga Pilipino na alam nating humaharap sa pagsubok, nandyan po ang ating presidente, gagastusin po niya ang huling sentimo ng ating kabanang-bayan para sa inyong kapakanan. Thank you very much, Pia. Yusek Roque, please. Secretary from Chris Jose of Remate, ang tanong po niya kaya lang tungkol pa rin sa ABS-CBN, yung reaction nila lang po sa sinabi daw ni Senator Laila de Lima na tinukhang at pinatay ang prangkisa ng ABS-CBN Corporation ng walang kalaban-laban, walang katarungan at walang konsensya. Sang-ayon po sa saligang batas ang desisyon, tingin ko po mali ang ganyang obserbasyon. Hindi ba daw po nangihinayang ang Malacañang sa maaaring maitulong ng ABS-CBN sa DepEd sa nalalapit na pasukan? Sa ilalim po kasi ng blended learning, gagamit ang DepEd ng online printing, modules, radyo at telebisyon na paraan para sa pagtuturo sa mga bata. Well, miski po tayo manghinayang, tapos na po ang boxing, no? At dumaan na po sa proseso, sang-ayon sa saligang batas, wala na po tayo magagawa. Well, let's move on. Thank you, Yusek. Maricel Halili of TV5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, how does the government plan to address the possible unemployment of ABS-CBN workers considering that we're still in a crisis, we're facing the pandemic, and even the Labor Department admitted that we have limited budget and funds. So how do we plan to address this kung dadagdagan pa natin yung unemployment, sir? Sigurado po ako na lahat po ng mawawalan ng trabaho sa ABS-CBN ay po pwede rin kumuha ng mga benepisyo na binibigay natin sa lahat po ng nawawalan ng trabaho. Meron po tayong tupad at meron pa po tayong isang programa ng DOLE at makakapag-utang rin po sila, no, sa pag-ibig, makakapag-utang rin sila sa land bank para dun sa kanilang edukasyon ng kanilang mga kaanak at meron din po tayong pautang galing sa DTI at sa Department of Agriculture kung gusto po nila magsimula ng negosyo. In other words, yung binibigay po natin mga benepisyo at pagkakataon sa lahat ng nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19, ibibigay rin po sa mga nawalan ng trabaho sa ABS-CBN. Sir, even though Malacañang has repeatedly said that the President has been neutral in this issue, Senator Panfilo Lacson described this move as a Machiavellian style of leadership. Sabi po niya, accept it or not, the President's body language was obvious enough for the House leadership and allies not to read and interpret the way they voted. What can you say about this, sir? Ako po, I go beyond the body language of the President. Sinabi po ng Presidente, pinatawad ko na ang ABS-CBN. Despite that po, ganito pa rin ang boto ng Kamara, respetuhin na lang po natin yan. Sir, last question na lang po. Don't you find it so ironic, sir, that some of the government officials focused on the non-renewal of ABS-CBN franchise and yet the problems in government stations remain to be fixed? For example, in IBC 13, some of their employees have yet to receive compensation that they rightfully deserve. Hindi ko po makita kung ano yung relasyon ng IBS-C 13 sa Channel 2 sa totoo lang po, no? That's an expiration of franchise and let's leave it at that. Thank you. Maricel, back to you sa Roque, please. Sinagot niyo na po yung una tungkol sa ABS-CBN franchise, pero yung follow-up question po niya, will the palace concede that the President's previous threats versus ABS-CBN affected the company's application for a new franchise? Hindi po kasi mapagpatawad po ang Presidente. Pinatawad po niya publicly ang ABS-CBN, pinatawad po niya ang MVP Group, pinatawad po niya ang Ayala.
So alam po ng taong bayan naman yan, lalong-lalo ng mga taga Davao na napakatagal niya nakasama bilang mayor, na pag nagalit pong presidente, hindi naman po siya nagkikimkim, nagpapatawad. Pero despite that po, yan po rin desisyon ng ating Kongreso, respetuhin na lang po natin. Secretary Roque from Janalyn, kabiling na Manila Bulletin, is President Duterte of Malacañang satisfied with the House Committee's denial of the ABS-CBN franchise? He respects the decision of a co-equal branch of government. What will the government do with the ABS-CBN frequency? Hayaan na po natin yan sa NTC dahil ang sabi ko nga po, quasi judicial naman ng NTC. Hi, good afternoon, Secretary. So my first question would be about the ABS-CBN franchise, and I can go to our anti-czar officials po. So first off, because the government has been saying that the issue of the ABS-CBN franchise is not a press freedom issue, if this is the case, sir, how does the government want to respond to different media groups, media organizations, or press corps reacting on the negative, condemning the denial of ABS-CBN's franchise? Well, on two fronts po, gaya ng sinabi ko kanina, bago ka magkakaroon ng karapatan para mamamahayag, kung ikaw ay required ng franchise, ang ayon sa Saligang Batas, kinakailangan magkaroon ko muna ng franchise. In other words, although we recognize freedom of the press, if it is in a medium that requires a franchise, dapat meron ka munang franchise. Pangalawa po, hindi naman po talagang nasupil pa ang ABS-CBN because they continue to broadcast, no? Nanonood pa rin ako ng balita sa cable, bagamat kasabay naman po yan ng 24 oras dahil trabaho ko po talaga yan, and napapakinggan din po sila sa digital platforms. Mga kababayan, dumadami pa rin ang kaso ng COVID, dumadaming nahuhospital, pero hindi naman po nag-iisa ang Pilipinas sa ganitong problema, ang buong daigdig po, ito rin ang hinaharap. Pero habang tumitindi po ang pagsubok, mas matindi rin ang ating paghahanda. Ngayon pong araw, nakita nyo po sa isang pagpupulong ang lahat na pinagkatiwalaan ng Presidente para labanan ang itong COVID-19 na ito. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong Spox, Roque, nagsasabi, Pilipinas, we will heal as one. Keep safe.